sa inyo mga kansan? Ako nga pala si PaoLUL at ngayon dadaanan natin ang mga ginawa nyo 200 pisong edit ko. Kahit ano yan, kahit hindi tungkol dun sa issue, basta gawa nyo, sasama natin yan dito. So, para naman makapagpahinga yung pag-e-edit ko, papanoorin ko yung mga gawa nyo, diba? Kasi sobrang dali kasi mag-edit. Idikit natin to para maswerteng maganda yung mga gawa nyo natin ngayon na hanger. So, simulan na natin. From in yan. Oh! Edit Pro Gamer 200! Hey! Oh, isang intro yan. Wow! Oh, isang green screen. Maraming salamat. Sunod mo siya napakagandang panimula. Inald. Hindi kayo umiyak, di nyo nga alam kung ano i-edit. Yun, pre. I-edit mo. Huwag nyo laruin ang kabataan ko. I-edit mo, napakadali lang. Yung palo ka, pinapaalala mo yung tito ko. Tapos na, Leche. expert na agad. Tama. Maglaro ka, bakit makagat mo yung buntot mo? Tapos na ako, expert Ito, mobile gaming nung panahon ko. Yan ang tunay na mobile gamer. Ang baba naman. Tapos 5K resolution po, tsa. From Wintot. Oh. Pambihirang editing to. Hindi kasi yung term na ginamit mo, kaya tuloy nagkagulo si Twitter. Hey! Ilabas mo na. Dito Haris Harry Roque. Hindi tumaan. Pusa. Ayaw ko makita. Hindi ako makatulog. Hindi. Sige, isa pang 200 sa'yo. Mamatay kayo sa inggit. Inggit ako sa editing skills niya. Ayoko na. Palo ka. Dahil sa sobrang ganda editing na yan po. Yung mga Dekalidad dati editor, di ba? Hindi ko bibigyan 200 yan. Pansit Canton lang. Sunod. Pucha, ano kaya ba ito ng mobile gaming? Hindi. 3D render pa to. Tama, yan ang kalabaw nga naman. Oh! Transitions! Oh! Nagtiba na tatansition ako. Wow! Nawala! Ba't ko pinapahirapay sarili ko? Kailangan ko patuloy edit yun. Maraming salamat. Sunod. Learning app daw gamit niya. Maraming salamat. Diba yan ang tunay na editor sa simula? Kahit newbie ka. Sa simula mo makukuha yung pagmamahal mo sa pag-i-edit. Maraming salamat. Sunod. From Shotakon. daming iyakin ang puta. Pre. Okay, pre. I got you. 2 minutes lang to ng PUBG, pre. Magaling! May palo ka! Ikaw wala nanalo, Shotakon. Kaya na itong 200 na to. Okay, may kailangan mo kay edit ang 50k bitrate to version ito, ha? Sino ba gumagawa? Ako, di ba? Kasi sabi ng mga squatter, magagawa sa'yo ng anak. Oh! Wasak! Masyado siya malakas. Hindi nyo kaya montage gamer na to, ano ba? Oh! Mobile game! Oh! PUBG! Mobile! Ito ko yung buong 3 minutes na nag-blackout. Nangiinis ka ba, Shota? Anong ginawa mo? Bakit 3 minutes? 2 minutes lang to ng PUBG. Okay. So pinuno niya yung 2 minutes. Yun na kasi yung best of the best. Yan ang tunay na editor. Alam niya yung maganda sa hindi. Sunod! What? Ano nangyayari? Silang. Ano yan? Parag-render ka ng 50k bitrate. Tapos na. Expert Ano mangyayari sa ano? Oh! Anong mo gano'ng kadali yan? Wow! Ano na nangyayari? Parang ano to, nagkaka-virus na yung PC ko. Ay, sino ba gumagawa? Ako, di ba? Paano to gawin? Ang galing! Palakpa! Yan ang 200 upvotes. Ito dapat yung 200 upvotes, 400 eh. Puta kayo. Paano niya nagawa? Itong ganang tawag sa editing na to. Ay! May labas niyo yung mukha nyo. Yun.
Paano maging tanga? Paano Franco. maging tanga? Oh Pre mo lang, pre. Hindi tayo Ilang beses ito ni-render. Yung Dark web lang ko po, dark web. 200 pesos sa dark web to. 10 minuto, wala pa. Tapos Magkakaroon to ng Facebook ako thread. papuputaan niyo, pre. Bago ko tanga. Gusto ko gawan niyo ako ng ganito. Gusto ko rin ng ganito yung edit niyo sa akin. Naku. So, ipapasok yung mukha ko dun sa ano ko. Pre. Ayaw na, tama na. Isarahan ako ng bait. Sunod. Then from Ravenholic. Kailangan natin takpan yung highlight, ano na pangalan. Oh! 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 Ano puro ba? Oh! Ano ba? Hindi ko gets. Ano nangyayari? Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Dead meme, sige. Ano to nakakakuha ng 400 na mga upvote? Anong problema nyo? Jer. Mahirap mag-upload ng 50k bitrate. Ano ba? Sunod! From Sige. Well, Napakagandang pag-green screen. Magaling. ano ka mabuyan to? Ano ka mabuyan Pwede mo to? pang taasan yung... Suko! Ano naman tawag ko? Sunod. From X-Jerry. Ano nangyayari? Naka-compress ba yung ano niya? Ang sakit sa puso makita ng kung 16:9 ba itong aspect ratio tapos gagawin ganyan. Tama, hindi na siya pantay. Ang sakit sa puso. Editor ka maintindihan niya. Maraming salamat sa watermark. Ito ba lahat yun? Leche! O sige, yun na nga yung 200 na yun para masigurado mong ikaw gumawa, di ba? Sunod, from Hail Langit. Pucha, kala akong video, hinahanap ko yung play. Leche! 20 ka lang. Tanga. Sunod, from Show Me. Hey, I'm going to edit some gameplay in 4Kp. Doge. Is it just me or is it hot in here? Oh no, my system unit is dying. Chod. Luckily, I have 10 pieces of cornito from the 200 Cornito? pesos. Take these. Yan, tama, para lumamig. Magaling. Thank God it's not dying anymore. A few moments later. Very good, Doge. Oh! Sion! Hindi! Malakas yan! Okay, mag-phone ka na lang. Dito ka papatalo mga konnichiwa dyan mga editor. Maraming salamat. From Choji. Oh! Oh, shit! Yan ang 200 pesos mo. Ito na. Kunin mo na. Kunin mo lang sa lahat. Dapat yan 2,000. 200 san? Ilang green screen ginamit niya doon. Pucha, linis to ano. Ay puti, kala ko naka ano. Buhok niya, talaga palang meron siya. Wow! Naka-copyright ba tayo sa kantang to? Ako, hindi lang 200 na mawawala sa akin pag naka-copyright tayo. Maraming salamat. Sunod from Christian Jacob. So, editor, para sa 200 piso, depress ka na ba? Copyright ko to, akin to, Netflix, lalagyan ng tax. Ito, di ba pa mga balita ngayong linggo? So, simulan na natin. So, doon tatapos sa mga balita ngayon. Ako, Okay. Lissimo ka, Frapo G. Wow, Nag-iisa maraming legit salamat. fake news ng Pilipinas. Napakagandang trim. Nandun lahat nung laman. Leche. Sunod. How to make 1080p 60 fps with 50k bitrate with just 200 pesos. First, import a 2-hour video. Yeah, there we go. Then we trim. Let us render it 1080p. Trim na ba niya? 60 fps. Okay. 50k bitrate! There we
Go. Yun yung temperatura. Sunod. From cheap edits. Huwag kang umiyak! No, nawalan nga pala siya. Hindi. Sunod. From Show My Trash. Oh, po, siyang editing yan. Hindi niya na-pin doon sa screen para kahit... Tapos 1 terabyte na... Wag na. Hindi naman mababayaran ng 200 kaya wag na natin explain. Bluetooth connected na yung power niya doon sa... Tama. Bluetooth connection. Para bumili. Kailangan mo yan. Sana. Grabe editing yan. Nangingisay. Need na siya ng... Oh, siya. Totoo. Legit yan. Walang edit ko. Madumi-dilim. Babalikan na lang natin kung tapos na siya mag-render. Maraming salamat. So, ito guys. Tapos na siya mag-render. Aray ko po. Magaling! Bakit? Paalam! Hanggang sa muli, hard drive, di kita malilimutan. Sunod! Magkano po trim 200 peso lang? Sobrang witty mo talaga, napakagaling. Maraming salamat. Captain Coco. Sunod! Palo ka. From Super Ingo. Okay, 50k bitrate. Tiya! Pang-PowerPoint presentation to. You like it? Transition! Cross! Ibig sabihin ito na. Ito may sliding door effect. Ito talaga yung quality po. Tiya, pang 50k bitrate din. Magaling. Maraming salamat. Sunod, from Jermaine. Pwede po ba mag-apply editor? 200 pesos outro po. Sample edits ko po. Let's see. Witty, magaling. Ang gusto ko sa mga cancer, matatalino eh. Dahil sa sinabi mo, gagawin natin outro yan ngayon. Sige, antayin nyo mamaya pagka... Ang galing nyo. Wala na, naubos. Nagamit ko rin 200 na una sa'yo. Hey! Ayun na. Sobrang wasak yung version na to po. Ito mga dekalidad, di ba? Para sa basurang channel natin. Ganito dapat ang mga editing natin. Wasak ka lahat ng editor ng mga malalaking YouTubers dyan. Meron akong komunidad ng mga editor. Hindi ko maintindihan yung green screen niya. Minsan meron, minsan wala. Ano ba? Nakamtan mo ang pagmamahal ko. Maraming salamat. Na-download ko to from Master Beast. Arab funny kung gusto ng mga ganitong style. Maraming salamat. 55k Ultra HD. Saan ka pa? Ito yung it all interconnects ito na 50k bitrate, diba? Kasi yun yung nilalaro natin kanina, yung mukhang parang semilya na snake from Juju. Ba't may 14x? Ano yan? Pampamilya po tayong channel. Hampasin kita ng 200 hanger. Kailangan kong takpan yan, leche. Hindi pwedeng paulit-ulit. Ang video na ito ay nai-upload pag hindi ako kumita dito, anong pambabayad ko sa sarili ko, ha? Wow! Putsang highlight yan. Magaling. Hindi na kasi si Bibi kasi nagkaan. Ako, gagawa na. Ito ay paulit-ulit sa ibabaw yung 14. Intense na gameplay montage. Ang video na ito ay nai-upload mula sa Filmora. Leche, sunod. From Tot Nicole. Hey! Inang predator, no? Kaso na pa. Aray ko po. Aray ko. Magaling, napakagandang highlights. Kahit wasak tenga ko. Sunod. Ano gumawa ng Pinoy memes? Wow! Ay. Oh, montage, highlights. Ano?
Tyler. Okay. Paano ito nagkaroon ng 400 upvotes? Ano problema nyo? Par, nasa na yung kasama nyo, par. Oh! Oh! Skills! Gamer skills! Sunod. Hans. Parang hindi si Master Hans to. Wala pa 30 minutes, tapos na ako. Export ko wala pang 10 minuto, tapos na ako. So ngayon, Marvel. tayo ng 5 Nights at Jollibee. Simulan na natin. Nako. Yung tunay na gamer. 30 minutes lang. Good. Ah, maraming salamat, Hans. 个坚韧不拔的纪录片，在香港这。 From J. Oh! Oh! Rubik's Cube? Speed cubing ba to? Oh! Oh, siya sa masking. Saan ka pa? 200 pesos na agad yan. 20k naman yung bago mong PC. Magaling. Upgrade na sa Ryzen 5. 2600. Sunod. I'm dead. Papa Diggs, ikaw ba yan? Your ugly face. Brr, brr. Yung 35 ilang... Eh! Eh! Pero feature natin dati. Mas gusto ko pa rin yung pre-pre niya ng baril eh. Mas innovative to, diba? Kung ito mga 100 pesos lang to edit na to. Maraming salamat. Sunod. Green screen para kay Master Pao. 200 pesos lang naman. Oh, talaga. Ano yun? Oh, pucha! Pwede pang transition sa balita. Kaya yan. Gagamitin kayo sa susunod na balita. Sasave natin to. Maraming salamat. Maraming ko sa inyo eh. Makakalibre tayo sa mga yan. Dahil mahal ko yung mga yan. Lahat na nakikita nyo mga matitinding editing dito. Kinukuha ko lang yan sa iba. Okay. Wala akong talento. Sunod. From Sir Didge. Hoy, ikaw. O ikaw. Putang ina mo. Maraming salamat. Sunod. From Nyok Nyok. Dekalidad. Nakahawak ko sa itlog ko kasi ayokong bumagsak yung hanger. From CJP Gaming Diamond. Oh! Transitions! Top 10 place! Sabi ko na abe. Sabi ko na abe. From Shinigami. National, ano ka tanga? Bobo mo naman, pre. Oo, ilang beses na nagamit ang template na to. Kaya naghahanap. Kaya naghahanap. Para sa mga Konnichiwa. Putak dito. Gaw kayo ng 10 segundo para ma-enjoy nyo lang. Ano bang ebas nyo, pre? Ano ako gumagawa, pre? Ako nga gumagawa eh. Sino ba gumagawa? Pagka umiyak. Hindi nyo nga alam kung ano i-edit. Edit Pro Gaming Chan. Hindi alam mo kadali yun. Ginagawa ko nga wala pa. Masakit sa kamay mag-edit pag hindi ako makapag-recall. 10 minuto tapos na ako. Maraming salamat. Sunod, Pumpkin Kanazaki. Siyempre di pa patalo ang mga Konnichiwa. Okay. What is to, ah? 16/9. Pinagagawa niyo. Oh! Oh! Chichi ah! Oh! Diyan meron. Ano yan? Ano ka? May panning and what not. Oh! Oras mo na? Nakita ko bumaba eh. Pero maraming salamat. Diba? Yung mga gusto ko, di ba dyan nasisimula? Kahit simple lang doon magsisimula yung pagkahilig mo sa edit at kung ano man yung passion mo magpapatuloy yan. So, tulad tayo sa ating mga 200 peso edit. Sana nagustuhan nyo. Di mo maaabot ng 200 na editing na ginawa ng mga cancer. Mga dekalidad na edit yan na hindi ako napipilitan sabihing maganda. Para manood sila ng ads. Para maibalik ko sa inyo yung mga ads na pinapanood nyo. So, datapos sa ating mga 200 peso edit. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga mahilig sa pera nyong friends. At huwag nyo may subscribe. PaoLUL 200 out. Ilagay mo pa yung mas magandang outro.